Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, mag-unbox tayo ng order ko sa Shopee. Okay, bale ang order ko ay ang air humidifier. Okay, guys, ito siya oh. Taran! From Shopee. Unbox na natin yung air humidifier. Masyadong field. Tara, ito yung ano niya, oil. Essential oil kung tawagin. Ito yung nagpapabango sa kwarto. Bagay ito sa room yung air humidifier. Ito siya. OMG. Masyado palang malaki ang na-order natin. Taran! Ayan guys. Wow! Pang big room pala to eh. Okay, oh, may kasama na siya. Charger. Ano pala to? Chargeable. Okay. Wait lang. Ito yung remote niya guys. Ayan. Ito yung extension. Try natin guys, no? Bale, para saan ba itong air humidifier? Ito yung ano, ang function nito is aalis yung bad odor or bad air na nasa loob ng kwarto mo. Okay? Let's try kung paano, kung talagang mabango yung kalalabasan. Hindi ko pa alam kung paano ito mag-work. Paano siya i-set up. Let's see. Okay guys, balik, ito yung oil niya. Essential oil. Jasmine. Ayan. Yung tawag naman ito. Ito ay Mili. Plant scented oil pala ito. Bali ang namin niya is 5. Ay, 6 pala sorry. There are 6 oil sa nabili namin. Okay. Itatry na namin kung paano ito mag-work. Kung talaga bang nagbibigay na fragrance sa loob ng kwarto. Kasi ano yun, lalo-lalo na sa mga alagang hayop. Katulad aso, ano to, mas kailangan nyo kasi siyempre alam nyo na maamoy ng mga aso dito kapag silang tumahok. Para maiwasan yung pagkulong na kwarto nyo, ito na yung pinaka best na pampabango sa kwarto. Siniset up lang po yung air humidity. Bali guys, ang kailangan dito para mag-work siya, 500 ml na water, tapos 3 to 5 drops nitong plant scented oil. Ang inuna namin ay ang jasmine. Titignan natin yung amoy. Okay. Siyempre amoy natin yan. Tignan. Okay. Guys, ito na. Bali, na-on na namin. Na-assemble na at saka nagawa na namin yung 500 ml water and 3 to 5 drops na essential oil. Okay. Ayan guys, kung mapapansin nyo, may usok na lumalabas. Yan yung nagbibigay ng moist sa loob ng kwarto nyo na nagpapabango ng buong kwarto. Inaalis na yung mga bad odor, bad air para mas manatili yung bango sa loob ng kwarto. Kaya mas advisable to sa mga yung kwarto is laging madumi. Laging yung aso nagkakalat, nagdudumi, nag-iihi para may yung bad odor maalis. Okay? Ano siya, nakakapagpa-relax din to sa mga taong laging stress. Kaya mas bagay na bagay sa mga workaholic din. Yung medyo work from home para maiwasan yung pagbuburyo, diba? Pagkaburyo pala ito. Ayan. Ayan na siya guys. Bale, nabili ko to sa Shopee na 558 pesos. Okay, bale trusted kasi yung store, kaya mas pinili ko ito yung bilhin ko. Kaysa masayang yung bibili ka nga ng sobrang liit or mura. Kung mabilis naman masira, 1 week to 2 weeks, di ba? Sira agad. Yung mga ganun.
Siyempre, mas pipili natin yung afford natin, tapos may quality. Di ba? Hindi na tayo basta pipili ng mura, pero hindi natin alam yung quality. Di ba? Bago na lang tayo sa medyo kaya, pero may kalidad. Di ba? Yung produkto. Katulad nito, guys. Okay. Bali, ang tawag dito ay air humidifier. Ayan. Ang bango niya, guys. Kaya try nyo na. Hindi kayo magsisisi kasi para naman sa sa inyo, nakakaalis ng stress, nakaka-relax, pampabango. Guys, salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Thank you.